Bagsak mepa, mga kabalen. Isang malupit na point guard, may mataas na IQ sa basketball at maangas pagdating sa ligang labas, mga idol. Ang former JRU Heavy Bombers na si Idol Mark Malyari, ang pride ng LNW Angeles City. Bagsak tayo pa para kang idol, mga kabalen. Well, mga idol, taga Angeles nung may kilala ang malupit na point guard ay ni, mga kabalen, na ngayon ay naglalaro sa NBL para sa team ng Pampanga Delta. Kung point guard prospect ang pinag-uusapan, isa na nga itong si Mark Malyari, mga idol, na laman ng mga ligang labas, Inter-Barangay, Invitational, syempre ng Intercommercial, mga idol. Opo, mga kabalen, kinulang nga sa height itong si Mark Malyari, pero napakalaki naman ang puso niya pagdating sa laro, mga idol. Yes, mga kabalen, pwede ngang ikumpara ang laro ni Ant-Man Mark Cruz kay Idol. Pwede rin siyang tawaging Ant-Man ng Angeles City o ng buong Pampanga. Yes, mga kabalen. At dahil nasa Pampanga ang Mavs Phenomenal, mga idol, alam niyo bang si Coach Mavs nahirapang pumasok sa depensa ng isang Mark Malyari? Mga ilang pick-up games dito sa Pampanga ang ginanap sa iba't ibang barangay at kasali nga si Mark Malyari at nakakatapat niya lagi si Coach Mavs ng Mavs Phenomenal Basketball. Kaya ganun na lang kung paano siya irespeto ni Coach Mavs at ng buong Phino Gang. Yes, mga idol, naging parte rin siya ng isang all-star game kung saan lumaro si Idol sa Skills Challenge. Yes, mga lodi, pinasikatan niya ang mga NCAA fans at mga scout ng mga malalaking liga, mga idol. Yan, si Mark Malyari. Pero mga idol, given na pag sa Pampanga talagang maraming slots ang mga point guard talaga. Ibig sabihin, mga idol, kung i-represent mo ang Pampanga bilang point guard, dapat maangas at matikas kang parang CJ Delfino at iba't ibang point guard dito sa Pampanga. Well, mga kabalen, hindi lang naman ito ang opportunity kay Mark Malyari. Pwede din siyang lumaro ng NBL, MPBL sa iba't ibang team. Diba? Kaya naman yan. I-try out mo lang, idol. At magbubunga din ang pagod at hirap mo sa paglalaro ng basketball. Hindi pa tapos ang karera, mga idol. Para sa akin, ang Mark Malyari ngayon nag-uumpisa pa lang talagang sumikat lalo, mga idol. Sikat ka na dati, mas sisikat ka pa ngayong taong 2023. Dahil ang taong na ito ay para sa lahat ng ballers, mga idol. Kaya patuloy magsikap at tuloy lang sa pangarap. Mga kabalen, Louis J. Mark Malyari, Louis J. Angeles City, Louis Joe, King Kapampangan, Bagsak mepa, mga kabalen. Nagising sa umaga, magbobola na agad. Maliligo na ng pawis kasi magbababad na naman ako sa court. Tapos papagalitan ako pag uwi, di pa kasi naghugas ng pinggan. Uuwing gutom na dahil sa kakain sayo. Kakauwi ko lang may nag-aya agad ng dayo. Teka lang, ano ba to? Mukhang adik na nga ako. Adik na nga ako sa larong nahiligan ko. Hay nako, pangarap ko sana'y pala rin na makalaban ng mga malalakas pa sa'kin. Balang araw idalo rin ang tatatap ko na pangalan ko tatawagin. Sana mas lalo pa akong lumakas hanggang yung highlights ko'y lumabas sa mas. Saya, lalo na kapag naglalaro na. Mga kabalen, tuwal tara na. Si Kapitan meron na naman paliga. Kaya likat na sumama at sumali. Isama mga tropa at kumpare. Mga kabalen, hoops tara na pre. Saan magpalak man yung pwede kang sumali. Kabalen hoops, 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 kabalen hoops. Tayo maglaro kasama mga tropa, mga tito't mga kuya. Tara't kayo'y sumama, tayo lumiga at dumayo. Lahat magsama-sama, susulitin bawat oras, basta lahat kasama. Meron na bang mga kalaban sa loob ng ating court? Dun ba sila sa ating nalaban? Nako, they're super small, tingin ko'y di yan mananalo sa ating mga kabaling. Lahat tayo may mga talent, lahat mga the best. Pero di bale, importante, lahat ay masaya. Maglalaro tayo ng may puso, lahat magkaisa. Iba't iba man ang hangarin sa ating paglalaro. Maglarong kasama ating kapwa, lahat di mabibigo. Huwag nang
sayangin pa ang oras, tayo na't maglaro. Hawakan na ang iyong bola at sa court ay maglaro. Sigurado kayo ay sasaya, kaya't subukan na. Hinding-hindi ka magsisisi, kaya't halika na. Iba talaga ang saya, lalo na kapag naglalaro na. Mga kabalin, tara na, si Kapitan